si Malang Hilin eh. Bohol Trading. Kaya na ni nagtindang katong foam. Nangutan ako sa guard. Sarado pa. Sarado pa ang nagtinda sa mga styrofoam. May buntag sa kanan. Dali ko sa Bohol Trading. Sarado pa kaya nadali nagwalig sa agatong styrofoam para sa project ni Inday. Kaya gapon nagiging plantar. Kaya wala maganda mo isang pana. Karoon na kong nagiglayin. Nakatang na lang ko dari. Kaning mga po muyamar o kanang project matranta jud ta. Gabira jud ko hapon na tranta kadi ko malipos sa sitro. Yung pakalit lang sa chat, babay kay mo na mo chat ni kaya kita ding mamawa sa palitik. Ya, ingon ko nga nganong amagamoy ingon dugay ako sa isang mama. Ja karon udto dilain, madulos hangin ka ko nanto ko mulawas ko sa dalan. Kay diadari ko nos Bohol Island Bohol Trading. Pumunta na lamang ko datos usa. Dugay pa ko tumuabay alas 10 pa. Dahil hindi po ko dari sa Bohol Trading, ako mo nang tanak ko, wag rin po na mo pangapos sa mga tindira. Pahit pa sa po ng time tanggal ng mga anak sa una, mga iswila di maningali dahil mga project sa una, di man sa matarantar o sa tamudong. Mga project sa una, magkamaara po mga sa diya. Karoon kayo di man. Sindan maramang kong mga size, ito mga styrofoam, mga lignin-lignin. Island Bohol Trading ko no, mapapagpangap ko rin na. Atang na lamang ko kaya rong kuwan. Dito na ko sa Nisidro, nagbalik. Kuno ane, styrofoam. Tuwa. Pwede ko masad? Masa mong oras nag-close gapon, doy? Isang oras na mag-close? Gapon? Oo. Close lagi mong oras 5. Hala, hadlo ka man yan eh. Nakatitlo ka ba? Muni ka buangas paanro naramdayani Bohol Trading pagpila man na hindi na ni size man gata sa ang bata opo tara na sa pantalawon muni taghan di ay tanan si ginagamya na ay gagmay nagasa ka doy pabigo layo aman palaran ba? Narindiro ra ka? Oo, madam. Stayin mo? Stayin lang. Narisa ka na ni mo, denisa ka na ning Bohol Trading na tanan no? Oo. Flower pot. Salamat sa Ginoo kay nakitaan ra. Di, may mo ka nang naipahak gamay ba? Hindi, kay bahala kung naipak, basta kay na Oo, project ka mo ka. Ato po lang napilong, kana. Wala na to dito Nana, size niya direct. Karid ako na lang. Oo. Tama. Putan. Ga-vlog ka ba? Oo. Ay. Sa taas, taga-tubigon. Shout out to. Asas tubigon ka? Kakayag, ma'am. Bahayag. Namoy followers sa tubigon, sa tudapit. Masabi ko, ano Sa ilihan. account mo? Mananghilin. Ikson may plurami bulan na. Manang ko ni plurami. Okay. Follow ko lang. Ano na? Follow daw sa... Nakapalo kang plurami?
Murag nakakuha na ba? Lagi. Sa Galicia. Oo. To ano isa? Kaya na siguro to. Ha? Duha ka book dam. O, duha. Duha. Ayaw ng dam kay mawata. Doon na lang ano eh. O, duha po na. Nara, hindi pangita. Emongon siguro kuan. Sa? Kanang lubo. Bawa nila lagi kay sakto na siguro na, nakompleto na. Kasi isa ra eh. Oo, Sara. Sana eh. Oo, sunod-sunod. Sakto na na. Ila na lang kung Ano ba? Check. Pare. Naman na resibo dong, di ba? Ah. Ada resibo ni madam. Pare. Dua ka ngalit eh. Dugmatoy. Dua ka dugmatoy. Oo, pareha. Uno. Pare. Oh, mao ni tanan 419. May kuha nga ni nga size may wa. Y size nga 9. Paita. A few moments later. Dong sa hospital. Wako salt ni manong game. May ibinlan nga po nila. Kaaba nila magpaon do sa unso. Hindi ko ako magkuha. Ako result. Pa. Yes, hospital. Dade ko is hospital ron kay nagkuha ko result sa X-ray ni mo im og sa idang ultrasound whole abdomen ga nakuha na ho dia pabasa na po idahang doktor isip po tala ni mabasa kay di man ta kapasadan ni mo na something lagi ang tugay kay kuan nakita laman ta po ni mabasa ni doktor.